Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya, nagluto. Tawad. Oo, Sheila, tawad na naman, taon-taon na lang, girl. Lintian, sinundan ta kapadigdi sa CR para magkarol. Jess, sino ba kasi may sabi sa'yo? Ay, kampayo mo. Ay, paano pag sa harong panindo ako nagkarol, malamang, bubutasan na naman nindo itong mga rungaw nindong ido. Day sindarong nga, Jess. Ay, Sheila, girl, day mo ako gawaong palpal. Anong apod mo ngunyan sa mga alaga nindong nagraralaway? Day mo sabihong may braces lang ang mga alaga mong ido, kaya arog sinda kayo tumagwaga. Grabe pating makabatok ang mga ido nindo, garo binabayadan. Pero what if mag-collab na lang kita, Pwede. Sheila? Tip-tip-tip kita. Maorag talaga idea mo, Jessa. Sige, banga tayo, ah. Total, I know how to sing. Ay. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba, kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay. Lay ang Pasko dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang store ng Pasko. This one's with the boys with the Bowman System remix. Jingle bell, jingle all the way. Oh, I found the restaurant and the one who's open straight. Hey, jingle bell, jingle all the way. A little bunch of restaurant and the one who's open straight. Sa bahay ng kuya ay may handang iba't iba. Down with the sickness. Down Never with I the sickness. see girls and boys selling lanterns on the street. I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore. Ang buhay ay di karera. At kami, Pumurundo ka mo! Subag upa ka mo! Ay, sorry po, nagkakaroling lang po.